ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocky Terra. At eto nga po ang programang Top Secrets kung saan ang mga kabisyo natin ay pwede makapag-share o makapagbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto. Napakagaan man yan o napakabigat, kahit ano pa yan. Basta sikreto mo, gusto mong ibahagi at gusto mong makapagpagaan ang nararamdaman mo, this is your program, Top Secrets. At meron na nga po tayong caller on the line na mag-share ng kanyang top secret. Hello, magandang gabi. Hello? Magandang gabi sa'yo? Hello? Yung totoo, may kausap ba ako ngayon? Di niya na yata ako naririnig. Hello, naririnig mo ba ako? Igalaw mo ang baso kung hindi mo ako naririnig. Kung naririnig mo ako, galaw mo ang baso. Hindi niya ako naririnig. At dahil hindi niya ako naririnig, papatayin ko na to. Guys, bye-bye. Bukas na po ako. Bakit di niya ako naririnig? Okay lang naman siya kanina. Buhay pa naman siya kanina. Hello? Hello? Hello po. Ayan, naririnig niya na ako. Thank you talaga. Buti na lang pumasok si Matmat dito sa loob ng booth. At dahil may pinindot si Matmat dito, nabuhay ang dugo naming lahat. Atong si Matmat talaga, the best. Okay, thank you Matmat. Samahan pa natin ang Boy Pindot na nasa online natin, na siyang nag-ooperate. No? Meron tayong Matmat sa gabi na nagpipindot-pindot para sa technical problems natin. At meron tayong Boy Pindot na nagpipindot-pindot para sa ating mga online problems. At meron na nga tayong caller. Hello, magandang gabi sa'yo. Okay ka lang ba dyan? Hello po, good evening po. Okay lang. Ayun. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo. Ses na lang po. Ses. Oy, Ses. Parang sister lang, no? Tagasan ka? Bulacan po. Taga Bulacan. O, sige. Ses ng Bulacan. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is my boyfriend ako, pero like, nagpapaligaw ako sa iba. Oh. Nagpapaligaw ka sa iba kahit may boyfriend ka na. Ang ganda-ganda mo naman. Sino bang kamukha mong artista? Wala naman po, kasi yung boyfriend ko kasi, like, wala na siyang time sa akin. As in, wala, cold na masyado. So parang inaantay ka na lang ba niya na makipaghiwalay sa kanya? Parang ganun na po. Kasi ako na lang lagi, like, example, pag gusto kong mabanding siya, ako yung nagsiset ng time, nagsiset ng date, like, ganun po. Taga saan ba tong boyfriend mo? Quezon City po. Taga Quezon City. So, madalas ikaw yung dumadayo ng Quezon City para lang magkita kayo. Yes po, pag wala akong work, like day off ko, ako yung nagsasabi sa kanya. Like, tinatapat ko din sa off niya. Pero siya, wala siyang pake. Like, Wala, hindi siya gumagawa ng effort. Ilang wala taon ka siyang na? effort. Ilang taon ka na? 23 po. 23 years old. Yeah. Akala namin 15 lang. Ay, Ang bagets kasi, 23 na po. ang bagets ng boses mo eh. Si boyfriend, ilang taon na siya? He's 27. 27 years old. So bakit kayo naging magkarelasyon? Paano kayo naging magkarelasyon ba? Na-meet ko po siya sa dating app before. Mhm. Then- Tapos ilang taon na kayo?
Magwa 1 year pa lang po. Dun Tapos, dun yun sa na yung dun sa 1 magwa year 1 na year. yon, dun sa 1 year na yon, masaya ka naman? Happy naman po kasi pinakilala niya ako sa parents niya, sa mga kapatid niya, like open na. Pero sa tingin ko kasi parang wala siyang plano sa buhay niya, like parang mag-grow up yung relationship namin. Parang ako lang yung gumagawa ng way para maano siya, magsi-stay ako sa sarili ko. Tapos siya wala. Never mo bang naramdaman sa parte niya na nag-effort siya sa'yo kahit isang beses sa buhay mo o isang beses sa buhay ninyong magkarelasyon, never mo bang naramdaman talaga na mahal ka naman niya at may plano siya sa'yo? Siguro masasabi kasi DJ 'pag sinabi mong mahal mo yung isang tao, 'pag sa salita lang mabilis lang, eh, pero sa action parang wala, eh. So, yun lang yung ano ko, tapos parang nawala na din yung gana ko sa kanya. Kaya nag-e-entertain ka na ngayon ng iba, nagpapaligaw ka na sa iba. Saan ka naman nagpapaligaw? Sa trabaho? Diyan sa kapitbahay ninyo? O meron ka na namang in-install na dating app? Ay hindi po, like hindi po kasi siya Pinoy, ano siya, ibang lahi siya. So, saan mo siya nakilala? Sa ano po, sa TikTok. Ay, wow! Sa TikTok mo nakilala. Ano, piniem mo? Piniem ka? Siya nag-PM, then like lagi siyang nagko-call, lagi siyang tumatawag kahit pilitin kong hindi siya i-entertain. Dahil I know naman na may boyfriend ako, pero hindi ko wala, eh, parang wala na akong naramdaman sa kanya, like parang yung attention ko nandito sa isa. Parang Nag-video call na ba kayo nito? opo, Nag-video call na kayo? nag-video nag-uusap na din po, gabi-gabi 'pag ano. So, sinabi ba sa'yo nitong ibang lahi na ito na interesado siya sa'yo? Sinabi naman niya po, pero siyempre tayo 'pag sinabi na gano'n hindi naman tayo naniniwala agad. Siyempre mag-e-effort 'yan. Kung gusto ka talaga niyan, siya gagawa ng way para kausapin ka everyday. So, naghahanap ka talaga ng lalaking laging sa'yo lang yung atensyon? Ganun ba yung gusto mo? Hindi naman po lagi sa akin yung attention, kasi yung sa boyfriend ko, as in isang araw, wala wala man lang ano, chat, walang ano, ewan, As in, wala. Never siyang wala. nag-initiate ng good morning, good night, I love you, walang ganon. Kung hindi ka mag-chat, hindi rin siya mag-chat. Ganon ba yon? Yes, gano'n. Ako Eh, mismo minsan ako mismo ano, mag-good morning, ako afternoon, gano'n. nasabi Tas mo na ba sa magre-reply kanya? na lang. Nasabi mo na ba sa kanya itong concern mo? Napag-usapan nyo na ba na alam mo ba na ito yung nararamdaman ko ngayon, na mas makakaramdam ako ng pagmamahal mula sa iyo kung ikaw naman ang nag-i-initiate? Sinabi ko na po sa kanya DJ na parang hinihintay mo lang na ako yung mag-give up. Tapos alam mo yun, tapos sabi niya sa akin, "Oo nga, eh, ano busy na ako sa work." Gano'n lang yung isasagot niya. Okay. So, Gusto mo ba oo, tapusin na yung relasyon ninyo? yun nga po yung gusto kong ano, kasi gusto ko na din makipaghiwalay sa kanya. Gusto ko nga siyang kausapin na, eh, na ako na mismo makipaghiwalay sa kanya. Kasi wala na talagang ano, kasi 'pag minsan 'pag nag-aaway kami, yung isasagot niya sa'kin, "Mag-ano na muna tayo, mag-call off, magpahinga na muna tayo kasi busy tayo sa work." Gano'n lang yung sasabihin niya sa'kin. Ah, Ako kung, nga po nagwo-work, pero kaya ko naman i-handle din yung time ko sa kanya. kumbaga hindi na talaga Pero interesadong ayusin kung ano man yung gusto't na meron kayo. So, siya nga nag-suggest nung mismo mm, yung mag-cool off na tayo, ganyan. O inaantay ka na lang talaga na makipaghiwalay. So, oh, kailan mo gagawin itong paghihiwalay, pakikipaghiwalay sa jowa mo?
Hindi ko nga po alam kasi ako nasasayangan ako sa kung anong meron kami tapos siya parang okey lang sa kanya. Wait, anong nasasayangan? Sayang yung effort mo o sayang yung Hindi, 1 year? sayang yes po, kasi mahirap mag-ano, like ngayon may kausap ako na iba tapos i-entertain ko na naman siya. Ang hirap kasi back to zero na naman. Hello girl, nagagawa mo na nga ngayon eh. Hindi ka naman zero eh. Hindi, like 'pag ang Hello? hirap po kasi hello po? Mhm. Sinasabi mo mahirap. Pero Opo. ginagawa mo naman na mag-entertain ka ng iba kahit nasa relasyon ka. So anong mahirap dun? Nahirapan lang po ako sa kanya na magsabi na makipag-break sa kanya kasi hindi naman siya sumasagot minsan sa mga text message ko. 'Di ba sabi mo kanina pinupuntahan mo naman siya? At ikaw yung mas madalas na nag-initiate na puntahan siya sa lugar nila. So bakit hindi na lang din sa huling pagkakataon, ikaw na rin yung pumunta sa kanila at sabi mo lang ng harapan, by the way, gusto ko nang makipaghiwalay para maayos. Tapos, at least legal na legal. Yang pakikipag-chat mo, pakikipag-usap, pakikipag-video call mo sa ibang lahi at kahit ilan pang lahi ang i-entertain mo, the more the merrier. Collect, then select. At least makapasa man lang dun sa standards na hinihingi mo. Kasi di ba may standards kang gusto? Gusto mo ini-effortan ka, gusto mong maramdaman na mahal ka, gusto mo nag-i-initiate na nag-good morning, kumain ka na ba? Gusto mo gumagawa ng paraan para magkita kayo. Dun ka magbase sa mga manliligaw mo. So, para magawa mo yon, para makapamili ka ng tama, para gumaanda yung pakiramdam mo, hiwalayan mo tong taong to. Kasi Yun wala. nga po yung yun nga po yung gusto ko, DJ, yung makikipag-break ako. Hindi lang sa cellphone, gusto ko sa personal. Kaya lang, busy naman din po siya. Wala siyang time na magkita pa kami. So talagang sabi niya, busy ako, ganon? Wala talagang kahit Yeah. sa isang araw, 20 minutes, tumae siya, ganon? Busy pa rin yon. Kahit nasa labas ka lang ng banyo, makipag-usap ka, kahit pagitan lang ninyo, pintuan o pader. Diba? By the way, gusto ko nang makipaghiwalay habang umiire siya sa kalagitnaan ng pagtae niya. Diba? Pwede yata yung ganun eh. Yung mga nakaw na sandali. Kasi kapag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Depende sa'yo kung anong gusto mong mangyari. Gusto mo ba talaga makipaghiwalay ng personal? O through chat or text dahil pakiramdam mo wala ng pag-asa? Na mapuntahan siya dahil busy nga siya? Ayaw mo ba na ikaw na mismo yung pupunta sa kanya? Or inaantay mo talaga siya? Ano ba? Anong gusto mo ba talaga mangyari? Mas better kasi po sa akin makipag-break sa personal kasi para makapag-usap kami ng maayos. Kasi pag sa phone po kasi minsan hindi naman siya nagre-reply kahit mahaba yung chat ko. Wala naman siyang ma-reply na masasagot na ayos. Mhm. Alam mo ba yung bahay nila? Opo. O puntahan mo sa bahay nila. Tsempuhan mo na nandun siya, pero magsabi ka din na papunta ako sa bahay ninyo, may sasabihin lang sana ako. Ganun. Tapos yun, iwalay. At least wala kang pagkukulang. Yes po. Kasi open naman ako sa mga parents niya. Kaya gusto ko din malaman ng parents niya na wala na kami. Kasi close kasi kami ng mama at papa niya. Pero yung jowa mo, close ba kayo noon? Yun lang. Noon, ngayon wala na. O see? Kahit ano pang close mo sa nanay at tatay ng jowa mo, kung yung jowa mo mismo hindi gumagawa ng paraan para maging close kayo at talagang matagal na malaki na yung distansya sa inyo, naku, walang sense yun. Bakit ang aasawahin mo ba o kayang gagawin mong panghabang buhay magulang niya? Hindi naman, diba? Kaya nga po. Kaya hindi naman, parang gusto niya lang, yung parang may ma-present lang siya na girlfriend, may ma-present lang siya sa mga friend niya. Wala siyang na may girlfriend siya. Ganun lang yung
nasa mindset niya. Nag-e-enjoy pa sa pagkabinata o baka hindi ka lang talaga sobrang mahal. Napaisip ka na ba minsan na parang baka hindi ako sobrang mahal nito kasi walang plano to sa akin? Yun nga po yung naisip ko, DJ. Kasi pag, alam mo yan, pag mahal ka ng isang tao, hindi siya, like, hindi ka niya kayang tiisin. Siya, natitiis niya kasi. Hindi kasi ako sanay ng ganun. O, see? Alam mo kung anong gusto mo. Alam mo kung ano yung papasa sa standards mo at hindi. So, nasa sayo na ang bola ngayon. Ikaw na magdesisyon. Makikipaghiwalay ka, pumunta ka sa kanila, then tapos, tsaka ka mag-entertain ng iba. And Ses of Bulacan, bibigay ko sa itong pagkakataon na to para makapagbigay ng mensahe sa boyfriend mong walang ka-effort sa iyo. Sige na, sabihin mo na kung kausap mo siya ngayon, kung nakikinig siya ngayon, ano bang tawagan ninyo? Ewan ko kung nakikinig siya. Bahala siya sa buhay niya. Kung yan yung gusto niya, kung dyan siya happy siya sa ginagawa niya. Or siguro may na siya, like, masaya na din siya sa iba. Okay lang. Okay lang ba talaga? Sus! Okay lang, DJ. Wala. Ano bang tawagan nyo? Ano po? D at saka Mila. B tsaka me. Oh, tawagin mo na B. Kung masaya ka lang sa iba. Ano yung message mo sa kanya? Bibigyan kita ng pagkakataon kahit 1 minuto pa yan. Go! Hindi na, DJ. Sayang yung yung message ko tapos hindi naman niya Mapapakinggan. Malay mo. yes. Napopost, Example, like, napopost to sa social media. Paano pag kumalat to sa TikTok, diba? Tapos dun niya malaman, ma-realize na mahal ka niya. Tapos sabihin niya, hindi, huwag ka nga alis. Tatanggapin mo pa uli? hindi rin, DJ. Kasi parang wala. Hindi na talaga? Totoo yan? Hindi. Tawag ka sa akin pa nagkabalikan kayo uli, ha? Charot! Darot. Okay, thank you, DJ. Hindi, pero thank you so much, Ses of Bulacan. Sana kahit papano ay nakaluwag ang pag-share mo ng top secret mo dito sa programang ito. Thank you. Yes. Maluwag na kasi wala ako mapagsabihan. Oo. Basta, magiging legal ang lahat ng pag-entertain mo sa ibang lalaki, lalong-lalo sa ibang lahi, kung single ka. Yes. Okay? Magpaka-single muna bago lumandi na lumandi. Okay? Kahit ilan pa yan. Okay, Bye. thank you. Bye. Diba? Pwede naman lumandi na lumandi basta single ka. Or, kung hindi ka man single, at least alam ng jowa mo, ng partner mo na lumalandi ka sa iba. Yung legal na legal. Yung totoong totoo. Yung wala kang napagsisinungalingan na iba. Yun yung magandang klase na paglalandi. Yung legal na legal. Pero kapag meron kang itinatago sa partner mo, yun yung mali, di ba? Na kahit sabihin mong wala na siyang kwentang boyfriend o partner at kaya mo nagawa yung pagluloko o pag-entertain ng iba dahil nga wala na siyang kwenta, mali pa rin yun. Nasa relasyon ka eh. And also, wag niyo mong gagawin yung pakikipaghiwalay through chat and FB. Ako, biktima na po ako ng ganyan, ha. Minsan na ako nabiktima ng ganyan. Chinat lang ako, hindi ko na yata kaya. Kala ko nga papasukan niya ng kanta ni Jessa Saragosa eh. Muntikan ko na ituloy eh kasi akala ko guess the missing lyrics eh. Pero alam mo yung masakit kasi nag-expect ako eh na niligawan mo ako ng personal, maghiwalay tayo ng personal. And I am appreciative of people who is honest or who are honest. 'Di ba? Appreciative ako sa mga taong marunong magsabi ng totoo kahit masakit. Kahit malungkot yung ibabalita sa akin. Basta totoo. And I hope lahat ng tao, ganun. Totoo lang. Anyway, Kabisyo, that's it. Nakapiling niyo po ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocketera. This is Top Secrets. Good night, everybody. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!